Hello mga kabigil! So, Yun po. napaka-special kayong araw nito dahil Ay mumukbang po natin ngayon ang chinichibok ng puso ko at pinupuso nating lahat, ang Andox. Meron po tayong 2 lechon baka, 2 lechon manok, 2 liempo, at 2 bucket ng fried chicken. At meron po tayong boneless bangus. Ang mga sausawan po natin andito po. yung suka, tsaka Suka, yung tsaka yung gravy, Mang Tomas. pinaka-gravy at Mang Tomas Para nila. palang pesto to, no? Napakadami. Bago po tayo magmukbang, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan po at ganyan din po mga viewers po namin. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalayan ko sa inyong buktong anak. So, Kristo namin tayo pagligtas. Amen. So, yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Unang subo po para sa inyo. Wow. May kanin din po tayo. Wow. Sarap. Hindi po. Sige po. Yung baka. Wow. Grabe. Wow. Super juicy. Ang sarap. Sarap. Sarap talaga. Ang juicy niya. Ito mo ito. Basta Andox talaga, sagad to the bones yung ano eh. Lasa, hanggang sarap. Para tuloy ako bumabalik sa pagkabata. Hindi. Kasi syempre, Andox, alam mo naman, original yan. Yan ang best ano yan eh. Yan yung pinakauna
Ha? Na talagang nag-spread yung kanilang negosyo dito sa Pilipinas. Andox po. Naalala ko yung napanood ko nun, ni-interview niya. Parang nagsimula ang Andox noong 1980s, tapos O 80s, nag-boom. mga 85. Tapos nagbumuho siya ng 1994, no? Onward. So, maraming branches siya all over the Philippines. So, labas lang po kayo ng kanto nyo. Diyan sa kanto nyo, sa bawat baryo. May Andox na po. Napakasarap. Uy! Sorry. Yun talaga yung chinichibok ng puso natin. Wow. Simula noon pa hanggang ngayon, mapa regular or special day, yun talaga yung nakahain ko sa hapagkainan. Ako. Correct. Tama. Andox yan eh. Masarap yan eh. Grabe, no? Kasi siyempre, lalo na yung mga special holiday, like dito mo dadating na December, yung mga special holiday na yan, di ba, bawat pamilya, mapapansin mo nung araw hanggang ngayon, parang kulang kapag wala kang naghahanap ka ng yung handang lechon, andox po lagi, kahit tayo noon, di ba? So, lagi ka nakakita ng mga andox lechon. Naalala ko tuwing holiday po, yan, kahit pansit bihon lang, yung Andox hindi nawawala yan. Di ba? Kasi lechon manok talaga, andox talaga. Tapos ngayon, no, ang dami na, ang kulat ako. Dami na menu. Alright. Sobrang dami. Actually, itong kinuha natin, parang sa 1/4 pa lang na minuto eh. Kasi may mga barbecue pa sila doon, may mga ibang Di ba nung pumunta tayo Tagaytay, yan yung in-order oh, natin. yan din po yung order na. Tapos may restaurant sila doon sa Tagaytay. Ang tawag dito, ang sarap eh. Suka. Parang nila. Luka? Diba? Tsaka isang paborito ko, yempo ko talaga ng Andox. Mula noon hanggang ngayon, talagang hindi rin ho nagbabago tsaka yung lechon nila. Tama. Ano tawag dito sa nila? Yung chicken? Dokito. Dokito. Kaya masarap. Sobrang lalaki. Diba? Isda. Ang sarap po lahat. Kung lechong baka nila, bago no, sa nila, no? Sarap sa suka. Ang may cook tayo dito. Grabe. Hot na. Sarap, sarap. Nakakasinag po kasi yung coke. Ganda, juicy. Ay, may isa pa akong naalala. Tuwing umuwi si Mama. Mami. Naalala mo nun? Kahit bili ka na ng Andox lechon. Lechon manok po. Paborito niya. Gusto niya mainit-init pa. Simot yun, pati buto wala. Nag-aagawan sila. Ano kasi yung convenient pa kasi napakadami na ng branches po. Pwede ka lang sa kanto, no? Yun kaya nag-success talaga yung dahil nga masarap po yung nila, mga produkto. Kaya maraming salamat sa Andox sa masarap na mga product nyo. Thank you po. Na-amaze ako dahil ngayon pala meron na rin sila nito. Yung Ano bangus? isda, bangus ha. Boneless. Boneless? Boneless. Ayan no. Mga sibuyas, bawang, kamatis yan sa loob. Thank Ay! Ayan na. Sige, mag-agawan na kayo. Yan yung masarap yung magkakasama pamilya. Ayan, Yan, sige. Hindi din ako ha. Yung mga paboritong parte yan, pinag-aagawan ako. Masarap tignan, no? Sarap yung yung sama-sama kayong pamilya. Tapos nagagawan kayo sa pagkain. Diba? Naluluha ako.
kukwentuhan kayo. Mas masarap pag may undox na kasama. Diba kasi antoks talaga para nakaka, no? Yung nakakabalik ng, ng ating mga masasayang alaala po, ang kakainan. Sarap. Chicken pa. Isa. Daming gravy, no? At ang kinaganda sa Andox, nag-improve. Pati yung mga nila, yung mga ganito, alam mo ko. Wow. Innovate. Innovation, antoks, grabe po talaga. Patungo doon sa mga kanilang mga product, mas in-improve nila, mas dumami. Tapos yung kahon nila, yung packaging, sobrang ganda po. Kaya pag nagpa-deliver po kayo, hindi kayo mangangaba dahil sealed na sealed po. Pagdating sa inyo, ganda. Yung dokito pa naman, may anghang. Ang kundi ako. Sarap na kanin, no? Lasa lahat ng andok. Ay, shoutout nga pala ako doon. Hindi ko na itanong yung pangalan ng dalawang nag-deliver. Shoutout sa inyo. Yung ka, napaka-babait na nag-deliver sa notes. Pwede rin kayong tumawag. Masarap ng baka. Malambot. Tsaka walang anggo po. Ang baka nila, walang anggo. Oo. Tsaka, ayan, napakaganda kasi no, pagkakaisa-slice so, team talaga. Masarap na suka. Sarap. Tayo. Yung taba dyan. Ba? In fairness, ang bangus nila, wala talagang finish kahit isa. Tsaka dago pa ng ginagamit. Walang walang yung lasang lupa. Sarap yung napaka-juicy nung lechon manok. Sabali ang original na talaga ng ando, lechon manok lang talaga. Yes. Tapos tsaka nag-lempo. Salamat po at Nung natikman namin yung lempo. mga 2000 yan, nagdagdag na sila ng maraming mga variety ng pagkain. Thank you. May lutong pa rin yung balat no? Yan pa nila. Na-miss namin talaga ang andoks. Wow. Yung malaki, jumbo. Tapos, napaka-juicy po niyan. Sarap. Yung kanilang Ayan. Oo na po kayo dyan. Grabe. Naalala ko tuloy yung Pag kumakain ako nito, naalala ko yung mga nakaraan natin, yung mga failure natin at mga yung success natin. Siyempre, makauna yung failure kasi matututo ka bago yung success po. Na parang every time na mga nangyari sa atin yan. Ito yung natin. Yung inising ito yung nakain natin, nag-uusapan natin. Bagay na bagay po talaga. Hindi nyo na itatanong. Ano yun? Yung failure namin, wala kaming kadala-dala. Siguro, na-scam na ho kami 3 beses Pero kung tutusin, sobrang major po talaga. Kasi, di ba? Sobrang major yun. Major na ho Yung talaga. scam na yun, 3, yun yung major. Marami pa kaming minor. Di ba? Na fail. Diba? Pero ang isang kagandahan dyan, hindi ho tayo sumusuko, hindi tayo tumitigil. We're keep on going. Wow! Wow! Grabe!
Grabe siya. Kasi yun naman mahalaga sa pamilya po eh. Kailangan dire-diretso po kayo. Huwag kayong titigil. Diba? Keep swimming. Skip swimming. Tapos kailangan, lagi po kayong magdadasal po sa amang lumikha para lagi ko tayo naigagay. Sumapa. Okay na po ako ng Okay na? chicken. Gusto ko to eh. Saan na kasulok na yun? Saan na yun? Ito. Grabe, no? Tagdadalawang, yan, no? Nauubos na natin. Certified mukbangers po kami. Lalo na kung kasama ko namin si Luna niyan. Tsaka si General. Ito, alinig ko sa inyo. May lutong ng balat. Ano? Ang liyan po. Kay General, saglit lang. Mga 5 seconds. Sabi? Hindi naman siya. Sarap talaga. Naalala ko yung yung palabas yun. Yung pag tumikim ka, yung para kang lumiit, naging bata ka na, yun yung kinakain mo. Diba? Kasi nga, alantakin mo naman since 1985. Diba? Since 1985. 1990s. Actually, natikman natin yung 90s na eh. 85 po kasi hindi pa masyadong Kilala. nagbo-boom yung kanilang negosyo. So, yung nga 1990s, 1994, pataas po, doon na nag-branches na. Nahalata edad. Salamat po at natikman namin. Nakatutusin pala, almost 37 years na sila. No? Ay! Edad mo, nahalata. Sabi ko na, huwag mo sasabihin yun eh. Bakit kasi napanood ko yun? Kung talagang taga Cavite ka, saan yung branch ng dito? Ay, marami. Sa Buhay na Tubig, sa Tansaluma, sa bayan ng Imus. Marami Kaya yung dyan. unang-una, Na. malimit nating bilhan noon. Wala, pag di mo nasagot yan, magtatampo si nanay. Yung unang-una sa may Tansaluma talaga, doon sa may kanto ng Doon sa malapit sa Aguinaldo Highway. malapit doon sa may PLDT. Yun nga, Aguinaldo Highway. Yun nga. Yun, lagi namin binibilang. Actually, nagdalawang branch pa sila roon. Oo. Nagdikit yung. Isa sa Tansaluma, isa sa may malapit sa PLDT niya. Dalawa yan. Sabihin para makater nila yung mga nabili. Ang dami kasi talaga. Nakapila pa nga minsan tayo eh. Bila ka na. So, nagpapasalamat ako. Ang dami nilang branches na nilagay. Hindi na tayo hirap. Sobrang sarap. Sobrang lalas. Uy, ito pa na ko. Ikaw. Okay na po. Ito bali. May kanya-kanya pati tayo mga favorite. Ang sarap ng lempo manok niya. Manok. Lahat eh. Ako, sobrang favorite ko talaga yung original nila. Yung lempo at lechon manok po. Doon pa lang talaga yung lagi kasi in-order. Kasi sa mga yung pag umalis po kami, pipiknik o kaya yung baan po namin pag nagano tayo sa Tagaytay. Lechon. Kasi po, meaty lover po si Honeybest. Kaya yung lempo yan. Nako, saglit lang. Ang kagandahan sa Andox, nagkaroon sila ng bangus. Hindi lahat ng may gusto ng mga isda naman. Lahat ng kinikater nila lahat ng mga preference ng customer. Preference. May mga drinks na nga rin sila eh. Diba? Kung hindi ako nagkakamali, may mga combo-combo na rin silang yung pinapa-order. May mga combo-combo na rin sila.
So laking ginhawa sa atin kasi nakaka-minus tayo kahit pa paano doon. Grabe. Busog na busog. Grabe, hindi ako makapaniwala na punong-puno ng although hindi ko pa nakakain ito. Punong-puno ng plato ko ng buto sa dami. Napakadami pala ng kinain natin. Wow. Ubus. Ay, may baka pa rito. Oh. Ay, ay, pa yan. So sa graduation, ganito rin. Oo na. Ganyan din yung handa. Kahit Ang anong graduation, okasyon. kaya. Graduation, the best to. Sarap ng suka talaga. Ayos. Sarap. Ayan. Gusto ko nga po pala magpasalamat sa mga nagbibigay sa atin ng stars. Kay Ma'am Ella Orenday na lagi nagbibigay dyan. Thank you so much po. Kay Team Tanaka. And hello na rin po kay Rica Borinyaga Ibanez II. Kay Venus Balingit Mangahas. Kay Lynn Valdez. Kay Lisa Yamamot. Hello po. Princess Queen de Guzman. Cecil Elfa Trinidad. Ayan, hello Hello po. Ano pa? Ayan. Salo-salo tayo. Sarap ng andoks. May isang pakpapakagat mo na ako isa. Ay, wish lang. Nanay. Ah, sige. Yan po, natapos na naman po yung isang napakasarap na mukbang natin. Siyempre, napakasarap kapag undox po ang ating nakahain sa isang pagkainan. Lalo na pagsama-sama pa yung buong pamilya. Pero bago po yan, Cheers. lagi po tayo mag-iingat. Lagi po natin tatandaan. Di na balik kung ano yung nakahain sa isang pagkainan. Ang mahalaga po ay in-enjoy natin ang pagkain. At lagi nagpe-pray, sama-sama buong pamilya. Maraming salamat mga kawil. Lagi mag-iingat po. Kaya, bigla na lang mawala.